Ang concern ko naman likod. Mabigat. Parang may nakasampa sa likod ko. Baka nandyan yung kapatid ni Taguro. Yun lang. Oh my God, grabe yun. Sarap, no? Very clear. Nice one. Oo, ang So, yung gaan kanyang na. tumunog, Wala nang nakasampa sa balikat ko. Inner. Wala na si Taguro. Wala na. Ito oh.